Looks good, sweet. You okay? Yep. You're just against the light. They cannot see you The properly. girls think I'm handsome. Such a good judge, aren't they? Okay. What? Nothing. We're gonna go to the town today. Kasi gusto ko lang pumunta ng Primark. Yeah, just take it with you just in case. So yung oras ngayon is 12 o'clock, 12:02 na ng hapon. My lashes are not on. And yeah, stay. Wala akong tripod ngayon. Nakatayo lang kayo sa kitchen towel. So, stay put kayo dyan. While piniprepare ko to. So, ito yung ibibigay namin kay Biyenan. There you go. We're ready to go. Are you ready, mister? Kukuha lang ng ticket si mister. Parking ticket. It's not busy actually. There's a lot of parking space. Kasi normally dito, itong car park na to, naku, pag weekend, pahirapan sa paghanap ng space. Many hours later. Hello! Nasa bahay na tayo. Sobrang kaunti lang talaga yung na-vlog ko kasi nahiya ako mag-vlog. Anyway, dahil nandoon kami sa town, pumunta na rin kami sa Oriental Shop kasi kailangan ko ng bigas. Ito, yan. Oh, nasa 10 kilo 1. Ito yung palaging kinukuha namin na bigas. And dahil gusto ni Mr. ng biko, bumili din kami ng glutinous rice. I think this is 5 kilos. No, only 2 kilo pala. So, ito. And, namiss kong magpiatos, kaya ito, bumili ako. Ay, naku. Ang lasa. Ay, sauce. Muntik na siyang mabasag. So, meron tayo dito ang pansit canton. Itong Mang Tomas. Itong cream style corn. First time ko itong bilhin. Trinay ko. Kasi chili kasi siya. And meron tayo dito dalawang sardinas. And itong longganisa. Pork longganisa. And itong pork tocino. So, yan yung nabili namin sa Oriental Shop. And dahil pumunta kami sa mga shops, nagtingin-tingin kami, mostly ako, pumunta ako sa Primark. May nabili ako sa Primark. So, itatry natin. Mix to, pero Primark yung bag. Ito, nabili ko sa New Look. Sinama pala nila yung hanger. So, ito, from Primark, bumili ako ng dalawang vest and socks. So, itry natin itong dalawang top kasi hindi kasi ako sure kung ano ba yung pwede bang itry. So, hindi ko talaga sila trinay. Pero napansin ko, yung fitting room, open na. Pero sobrang haba ng pila. Kaya ayun, sabi ko, bahala na si Batman. So, I'll be back ha. Nalagyan ko din ng vesto sa underneath kasi parang open ata to. Titingnan ko. Ito siya. Medyo malaki siya. Size 6 na to. Malaki talaga siya, but it's okay. Suot ko na lang siguro pang bahay, and okay lang naman. Yung dito niya is garterized, and then yung fastening niya is button, and yung dito niya is may pa-tali effect. Yun, maganda sana ba? If magkasya siya, well, magkasya siya, pero medyo malaki talaga siya.
I-try ko yung isa. Ito yung pangalawa. Ano siya? Stripe. Pwede naman siya itali, no? Tatali ko na lang para medyo trendy tingnan. Okay naman siya. I think I like this better than the first one. Oh, mister. This is my Wangler. Is it okay? That looks better than this one. Mm. This one I chose, isn't it? Yeah. And Yeah. the Do you want a copy? cardigan. Yes, please. I don't think so it will go together, but yeah, ito siya. Ito siyang pambahay, sa trabaho, o di ba? Yan. And after sa Primark, New Look, and Tiki Maxx, sa Tiki Maxx wala akong nabili kasi wala akong nagustuhan. So after, we're going to Boots. Yeah, I bought her a present. My birthday present. New birthday present. That was a present of love. Present. Birthday Thank present. you. So, binilhan niya ako ng... Bought with hot sweats, the price of it. No. But I got a nice surprise when I got to till it was on sale. It is on sale. Ito, originally 79 pounds. And then, it was down for 30 pounds ata yun. We didn't know. Yeah, he doesn't know, but he still offered to pay. So, pang-ayo ng buhok ko kasi yung akin kasi, yung old one ko, yung ano niyan, nawala na. Papakita ko. So, bumili kami ng sponge. Mostly dito is mga travel size na toiletries. And sobrang saya ko kasi nakakita ako ng aking deodorant na Nivea na travel size. Ito pang ano sa mga fluff ba. Si Mr. bumili siya ng Nivea Men Femme Fresh. The one that I've used every day. But they're in the tube. Dental floss. Sun protection. Hairspray. And last one is this one. It's good, honeybee, because we can keep this when it's empty. And then we can just refill it. And this one as well. Kasi normally, Femme Fresh, they have a big one. And Creme fresh. it's not creme. It's not creme. Right, mister, we need to decide what we're having. Would you like to try this? What is it? Longganisa, egg, and like Filipino breakfast. And Yes. Yeah. dahil Father's Day ngayon, ang butihing anak ni Mr. Yeah, ang butihing anak ni Mr. Dibin while we're out. Yes. But not only has he got us this, he's got us a special present and he hasn't told us what it is yet. Okay. So we'll give you an update once it happens. He said it's an occasion, but he said it's a secret until it happens, so we'll just have to wait. Yeah, so yeah. He said we won't be disappointed. Yeah, We got chocolate. Linda. Yeah. Red wine. That. And card and wine. Red wine. I wonder what it tastes like, sweet. Red wine you get drunk of, so easy. Is it? Well, if you drink too much of it, make you ill. Paper bag na emojis. Yun lang. I'm just gonna change and go outside to relax and later on do our teas. By the way, hindi namin na-drop off yung strawberries kasi nung tinawagan namin si si Biyenan,
she's not at home. So, yung strawberries natin nandito pa din. So, probably we'll be back later when she's home. Kasi umalis si Biyenan kasama ng mga kaibigan niya. They went out. I don't know where, but she said she's out. Ito yung sweetener ko na palagi kong ginagamit for almost 6 years na. Yung make niya is, hindi ako sure kung paano i-pronounce, Babilis. I don't know, but ito siya. Gumagana pa naman siya, pero dahil sobrang gamit ko talaga to, yung gilid niya, nakikita ba? Yung coating niya ba, nawala na siya mga palangga. So, hindi na siya masyadong maganda gamitin. Kasi, iwan ko, pero napansin ko na hindi na talaga siya madaling mag-straight ng buhok. Kasi, it took me a while to straight my hair. Unlike when this was new, sobrang dali lang iisit yung buhok ko. So, parang magre-retired na talaga to. Hindi ko to itatapon. Kasi, just in case na may mangyari sa new one natin. Kaya yeah. So reserve muna to. Itatry ko yan. I don't know when, but we will try it when we have time. When we can. Ito na. Ready na siya. Hindi kami nag-Filipino food kasi sir ayaw niya na pag nag-Filipino food walang sabaw. So, sobrang limited lang kasi yung time natin. Kaya, ayun, sabi ko na lang, mag-sausage na lang tayo. Next time na lang tayo mag-Filipino food with sabaw. Kasi kailangan ko pang mag-isip ko ano yung sabaw na gagawin ko together sa longganisa, sa mga ganun. So, let's see. Let's see kung ano yung maiisip ko. But for now, kakain muna kami, ha? Hello, people! She's so excited. Let's go to the garden. Kukuha lang kami ng rhubarb kasi pupuntahan namin si Biyenan kasi tumakawag si Biyenan na she's home. Tinanong namin siya kung gusto ba niya ng rhubarb. Sabi niya mga 3 or 4 na sticks lang daw. Yeah, there's plenty of strawberries. Seriously, mga palangga. Yung mga strawberries natin this year, we are so blessed. Look. Oh. Yan. Ito. Plenty of them. Some ready for picking again. Yeah. Sobrang blessed tayo. Kahit ito lang yung kinip natin na bed, sobrang daming bunga. Thank you, God, for the blessings. Some of this is no good. One more. Nice, There you go. Sobrang dami pang rhubarb. Mag-harvest tayo Tuesday because I need to make a pie. I need to make a pie for my friend. Yeah, there's plenty, sweet. You like picking some of these? I'm gonna be picking tomorrow again. Yeah? Here. Here, oh. Yeah. This one. That's ready. Is it ready? Mm. Yeah. Kakainin natin to. Dapat talaga hinuhugasan pero hindi na ako makatiis. Ang tamis. We're good to go. In fairness, maganda pa din yung weather. We're here. Is that a parking place there? It's a parking place waiting for you, sir. Nakaabang na si Biyenan sa bintana. The next day. Mag-harvest tayo ng mga rhubarb kasi gagawa ako ng 2 rhubarb pie ngayon and gagawa din ako ng leche plan. But before, sasampay ko muna to kasi maganda yung panahon. Kaya sampay-sampay. Kasi pag winter time na, nako. Sisimula na naman tayong magsampay sa loob ng bahay.
Pasensyahan nyo na, may makikita kayo mga bra at panty. No, walang panty, bra lang pala. I hope lang talaga walang unexpected visitor na darating ngayon. Kasi nako, pag meron, nakakahiya. Let's go! Naririnig ko si Mr. na nagwe-welding. It's not a good time ngayon na mag-welding kasi mainit. And of course, pag nag-welding ka, mainit din, diba? So, kawawa si Mr. minsan kasi sometimes yung dito niya, yung forearm niya, sus naku, sobrang pula. Yung mukha niya, yung dito niya, sobrang pula. Meron naman siyang PPE, pero ano pa din? Namumula talaga si Mr. Kailangan din pala nating lagyan ng bamboo cane yung ating raspberries kasi they are almost lying down kasi nabibigatan siguro sa kanilang bunga ba. Proud na proud talaga ako sa ating strawberries ay. Tingnan nyo. Sobrang daming bunga talaga. Yan. In fairness naman nila, no? I-zoom in ko kayo ha para makita nyo talaga ng bonggang bongga. Yan, oh. Sobrang dami. Hitik na hitik yung bunga niya ba. Sobrang proud ako nito. Kung sa Bisaya pa, namungingi jud ang bunga niya ba. Mag-harvest na nga tayo ng rhubarb natin. Saan ko ba kayo ilalagay? Dito ko kayo ilalagay. This side. Makikita niyo ba ako? Sila close up look muna before ko sila ikakat. Yan oh, sobrang pipink nila ba. Yan yan, ito na lang yung natira sa ating rhubarb. Marami-rami pa naman. Ito na sila. I hope magkasya na to. Ang ganda-ganda. Tingnan mga palangga. Gwapa, kaayo ba? Yan oh. Proud na proud ako dyan. Char. Well, of course, proud ako kasi ako yung nagtanim. Yan. Nandito na tayo sa loob ng bahay. Before natin sisimulan yung ating filling, gagawa muna ako ng pastry kasi yan yung pinaka-importante na step. Kasi kailangan ko pang iparest yung ating pastry. So, isisit aside ko muna to. Bakit ba dinala ko dito? Pumunta ako sa Tesco. Bumili pala ako nito. Itong pampay ba. So, first time ko to gamitin actually. So, good luck to me. Kasi nasanay kasi ako sa aming pie dish. Yung puti ba. So, hopefully maging okay lang. Inuulit ko po, pag gumagawa ako ng pastry, 50-50 yung method ko. So, let's say for example, 100 grams of flour yung gagamitin ko, 50 grams of fat yung gagamitin ko. Yung fat na gagamitin ko is mixture siya ng lard and margarine. Yung gagamitin ko na flour is 400 grams. So, gagamit tayo ng 200 grams of fat. Medyo madami-dami ito yung ating pastry, no? Kasi gagawa kasi ako ng dalawang pie. Kaya ito, madami-dami talaga siya. So, yan na siya. Oh, dahil sweet pastry ito, lalagyan ko siya ng sugar. Hindi ko na makalimutan yung sugar natin. Ako, naman. And ito na yung messy part na imimix natin yung ating pastry. So, I think ita-time-lapse ko kayo kasi mahaba-haba tong proseso na to and ayaw ko mapuno yung memory card natin.
finally, tapos na rin ako sa ating pastry. So, mag-move on na tayo dito. So, babalatan natin. Diba, sabi ko, nagagawa tayo ng 2 rhubarb pie. Hindi tayo nakagawa ng 2, kundi 3 yung nagawa natin. Kasi, naparami yung rhubarb natin. So, sayang naman kung hindi ko siya kagamitin lahat. Kasi once na kinuha mo na siya, magdadry siya. So, sabi ko, sige, ano na lang, gagawa na lang ako ng more pastry. So, ayun, ito siya. Ito yung pangatlong natin. So, meron tayong 3 rhubarb. So, itong isa, ibibigay ko to sa kaibigan ko. Ito naman is para sa anak ni Mr. And ito yung sa amin. Ito na yung leche plan natin. Ayan. So, papalamigin lang natin sila. And let's go to our garden para lagyan ng bamboo cane yung ating raspberries. And meron po tayong kasama ngayon, yung ating pipa na sobrang excited. Tingnan nyo, tingnan nyo. Full of energy talaga tong si Pipa. Dito may mga kawayan tayo dito. Oops. Sira na yung pintuan. Hindi ko alam kung ilan yung kailangan natin. Natatakot talaga ako dito pumasok kasi baka may alam niyo na, may ahas. Naku naman. Pero so far dito 5 years ako dito sa UK pero hindi pa rin ako nakakita ng ahas. I don't want to. Kailangan natin ng ganito. Itong pangtali ba? Pero so far, wala man akong masyadong nakikita. Meron din tayong clip dito. Anything na pwedeng gamitin. Lagay natin sila dito. Ito. Ito sira na to, Yan, tingnan nyo. Pag ini-squeeze ko lang siya, ano na siya? Hindi na siya pwedeng magamit. See, nakikita nyo naman yung ating raspberries. Nakalin na sila dito, towards to the left. And yung mga pala nila, yung mga runner, binugal ko. Yung iba, hindi ko siya kinip. At yung ibang runner, dito ko siya nilagay. Kasi ito, hindi siya nabuhay. Or buhay ba to last year? Hindi ko na malala. But one of our original raspberry, merong namatay. Kaya yung nawala, nireplacean ko sa mga runner. Tingnan nyo yung buzzy bees. Yung bees, sobrang busy. Nakikita nyo ba? Hey, they like that. Nilak okay naman. Kailangan talaga natin silang linisan ulit kasi tumutubo na naman yung mga damo. At ayaw natin palakihin sila kasi nako, pag malaki na sobrang nakakapagod pag mag-weeding. Tomorrow siguro mag-weeding ako if meron akong time. Let's see. So mga palangga, wala na namang ganap. And nanonood lang kami ng TV. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ni Mr. Pero ako manonood ako ng football. Tingnan niyo. Tingnan niyo.
And kailangan ko lang anuhin yung mga sinampay natin, kunin. And yun na. So I'll see you tomorrow, okay?